Kaya kayo po, binyada po. Ay, kalakal ba? Inutos na kami po. Ito pa ito damo po rin kay Awem eh. Kay John. John, balak mo si John. Buat si sakit no. Mereka harus makan di balik eh. Hai. Kalakal ka lah. Pakyakan mo pero Kikyo, salamat ko. Ano mo na oras yun? Wala pa alas 3. 2:30 po. 2:30. 2:30. Ano nga di mo ba ito? May oras, makatibalik yun. Bago mati ko swelo. Pasali ko, may oras. Okay mo po. Okay mo po. Nanumburi na kami sa Karas nakikolang ko. Kasabihan ka nung kaya. Kami ay halat. Dito buri ng harmony. alam mo, available eh. Kaya punto to kita, ibalik kami. Iyan na mo, okay, pagramdaman da kayo. Mahamba ako at yung kuswelo. Okay mo po. Okay mo po, Pagkaya ko Japan. Kada pong bagya, papamuwesan na kayo mo. Magdrama ko, nasula ka atin eh. Nasula ka. Bakit mo itang t-shirt? Hek balong size ng mother, saan yun? Nagdalaan ako po t-shirt, Marjorie. Aray. Talagang kapampan kayo? Kanina isang mother. Wala, pamberkano kayo. Ay, paborito po. Ay, lotion yun, no. Ay, salamat. Kaya nung malala niyo pa rin. Miss kayo, Mrs. na po. Mrs. na. Opo. Yan yung misteryo. Kaliwa po. Abe-abeke po. No, boy. Opo. Opo. Saan nakaruston? Okay. Ano po? Alam matarama kasi diyan. Alam ito oras. Malang at yung kuswelo. Alis, sabihin niyo po papamuwesan niya mo. Doon Germany yan. Sabihin niyo po papamuwesan niya mo. Pasulat ko. Isisig ko. Dahil sa panayal siya.